guys! Magandang umaga! Susan Channel again. At today's video po, ang gagawin ko naman ay ang beef afritada. Nagustuhan po ni Amo. Kaya ngayon po gagawa ako ngayon ng beef afritada. At ito po yung beef. Imamarinate muna natin siya sa soy sauce, toyo, and lemon. Ayan, ito po yung lemon. Para po manuot yung asim niya. Beef afritada. Ayan po guys. Mamarinate po muna natin siya ng 1 hour bago natin siya lutuin. So guys, just wait. Hello guys! At ito na po, after 1 hour, lulutuin na po natin ang ating beef afritada. At ito po ang ating mga kakailanganin, ingredients. Of course, ang beef na minarinate sa lemon and soy sauce. Then the onions, parsley, tomato, bay leaf, bell pepper, black pepper, then the ginger, garlic, soy sauce, potato, and carrots, and then the olive oil. So, ayan guys ang ating mga ingredients. At tara na po, umpisahan na natin magluto ng ating beef afritada. So, ayan guys, ang una po natin gagawin ay nilutuin po muna natin ang carrots at ang potato. So, ayan guys. Niluto po muna natin siya sa olive oil. Mga 3 minutes lang po natin siya nilutuin. Para maging crunchy ang ating carrots at patata. So yun guys, after 3 minutes, inupo natin ang ating potato So, ayan guys, nilipat ko po siya sa isang lagayan kasi parang maliit siya. So, ilagay na natin ang ating onion. Hindi na lang ako. Garlic. Sabay na natin. Bango na po. Bawang at sibuyas ko lang. Bango na. Ito pang ginger. Lagyan na rin natin.
then the bay leaves, and then the green pepper, bell pepper. Then itong tomato. Black pepper. And then, ilalagay na po natin as ng ating marinate na beef. Ayan. Ayan guys, kung papansin niyo po, nilipat ko siya ng lagayan kasi maliit doon sa ano. Dito ko po siya nilagay, lulutuin sa pressure cooker para po medyo mabilis at talagang malambot yung pagkaluto ng meat niya. Lulutuin lang natin ito guys. Papakulaan natin sa pressure cooker ng 20 to 30 minutes. At dagdagan pa natin ng takpan na natin. At lutuin natin ng 20 to 30 minutes para lutong-luto po yung ating meat. So guys, ilalagay po natin ng patata and carrots. Tatakpan natin muli para balikan pa natin siya guys ng tomato sauce. Nakalimutan ko sabihin kayo sa ingredients. Isang tomato sauce po. Mga eat. Pagdating nito, marami ka lang ng meat. Diyan ba? Pagkalap lang niya hanggang sa mag-isa ang nilagay natin tomato. Hindi, kaya naman yan natin yan ng 3 minutes. Dito na siya. So yan guys, luto na po at lalagyan na po natin sa isang lagayan. Ito na po ang ating beef afritada. Ayan guys, muli na naman po tayo nakapagluto ng pagkain Pinoy na nagustuhan na rin ng aking amo. Ang ating beef afritada. At
At ngayon, titikman naman natin. Titikman po natin ang ating niluto. Malambot na malambot yung beef niya, guys. Sarap. Ayan tayo, guys. Ayan, guys, ang ating beef afritada. And kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga gagawin pang videos. So, yun lamang, guys, ang ating menu for today, ang aking beef afritada. Thank you so much, guys, for watching. God bless everyone.